Magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Mabuti rin po sa naman po. Tayo po ay nasa ikalawang linggo na ng Advento. Kaya dalawa na po yung kandilang nasinihan. Ibig sabihin ito, 2 linggo na lang po at Pasko. At ang ating Ebanghelyo po ngayong linggo ay hango kay San Lucas, chapter 3, verses 1 to 6. Kung mapakinggan po niyo, kung babasahin natin po noong panahon ni Poncio Pilato, noong si Haring Herodes ang siyang namumuno sa Galilee, noong si Lysanias ang siyang Gobernador Magno, at noong panahon ni Annas at Caiaphas. Ito po ay tono ng isang kwento. It is but a simple kwento. Like yung po, naalala ko pag nagpukwento yung nanay ko, noong panahon ng hapon. At siguro po, pag ako matanda na yung kwento ko, noong si Marcos ang diktador at nagkaroon ng EDSA Power Revolution. At siguro yung mga anak natin, pag tumanda sila, magpukwento sila, noong isang araw na wala akong load. Kwento na ko natin. O kaya, yung mga susunod na henerasyon, baka yung kwento mo niya, noong wala ng buwete sa Pampanga, dahil nabili na lahat at pinatay na lahat ng buwete, walang lahat ng kontra sa buwete. Kwento mo. So parang ganito po ang tono ng Ebanghelyo, isang kwento. So ito po ang gusto kong paraan ng pagninilay-nilay natin ngayong linggo. Tignan po natin ang mga kwento ng buhay natin. At sa buhay pananampalataya, ganito po usually ang proseso, may kwento ang Panginoon at may kwento tayo, kwento ng buhay natin, and then paano po magkakaisa at magtutugma ang dalawang kwento ito. This is the perfect process of faith. Okay? So, una po, ang kwento ng Panginoong Diyos. Yung unang bahagi po ng Ebanghelyo, ang siyang nakikita mong kwento ng Diyos. Noong si Pilato ang gobernador, noong si Herod ang siyang namumuno sa dati. Ano pong kinukwento ng Diyos dito? Ano ang sinasabi ng Panginoon sa atin dito sa kwento ito? Simple na po. Parang sinasabi sa atin ng Panginoon, ganito ang kwento ng Panginoon. Noong maliit pa kayo, at yung anak ko ang sabawan mo, kahit yung narasang sinapupunan pa kayo ng nanay ninyo, noong si ang gobernador kanino, hanggang feeling nyo kung sino-sino maging gobernador, kilala ko na kayo. Yan po ang kwento ng Diyos. Ay, noong panahon ganito, kahit noong bago pa kayo isinaw, kilala ko na kayo. At dahil kilala kayo, sinasabi ng Panginoon, kaya, mahal na mahal ko kayo. Kahapon po nag-recollection ang mga magulang ng mga kahit o grupong apat. Aguman, yung pera, yung pari, kapagpak. Wala po ang mga nanay, mga tatay, ng mga pari po dito sa kapagpak. Nag-ipon po kami, nagkaroon ng recollection. Tapos yung isang naanyayahan po namin magsalita, nagkwento lang. Hindi mo sabihin ng marami. Nagkwento lang po. Ayon sa kwento niya, nung maliit na bata, siya, napakatigas na ulo niya. At dahil matigas ang ulo niya, minsan tumakas sa kanila. Dahil nagtampo po siya na tumakas. At nung tumakas siya, talagang sinira niya ang buhay niya. Siya po ay namarpag sa Smoky Mountain at doon namuhay ng ilang taon, ng 10 taon na mumulot ng basura. At kanya, pinahanap siya ng kanyang tatay. At nung napunto ng tatay kung saan siya, hindi siya agad tinusog ng tatay. Pakunti-kunti, araw-araw, titignan muna, bagsoneta, lalapit ng kunti, hanggang dumating ang araw, tinarapan siya ng tatay at inaya siya puhunin. At sabi niya, ang tunay na tulong sa kanya
para umuwi ay dahil alam niya at kilala niya ang nanay niya. At alam niya at kilala siya ng tatay na araw-araw hinahanap siya. Dahil alam niya ang nanay niya, yun, pag-uwi niya. Nakikita niya, nasa malayo pa siya, nakabang na sa pinto ng tatay yung nanay niya, nakabukas ang kamay ng inis. At doon nakita sila, hindi man lang sinubatan, hindi man lang sinising, hindi man lang pinaringgan, hindi man lang sinero, o yung mga basta ginang ako. At sabi lang namin sa kanya, anak, magsimula tayo. Dahil kilala niya, ang nanay niya at ang tatay niya, yun ang nagtulong sa kanya para umuwi. At yung mahal siya, kaya ano nangyari ng pag-uwi. And then, pagkatapos ko niya magsalita, tama-tama, dumang po siya ako ako, pinasukan kami, at nagsalita kami, at nagkwento rin sa amin siya ako. Hindi naman po siya nagbigay ng talk, nagkwento siya, paano niya kilala si Cardinal Tagle, paano sila nagsama sa Cebu, sa Kalunsod, paano sila nagsama sa Roma, paano sila nagsama sa Ateneo, nag-aaral sila, at dahil kilala po niya si Cardinal Tagle, parang tuwa siya at mahal na mahal marami sa kanya ang bagay Cardinal dahil kilala niya. Alam po niyo, mababasahin ko rin yung Psalm 139. Ganito po ang sinasaad ng nasulat noon. The Lord knows us. Kilala tayo ng Diyos. Kahit po kailan tayo tumatayo at umuupo, kilala tayo ng Diyos. Kahit kung saan tayo tumatakbo at tumatakas, kahit anong kapalpakan ginagawa natin sa sarili natin, alam at kilala ng Diyos. Kahit kung minsan tinatakbuhan natin at tinatakasan natin si Lord, ay paging pagtakas natin kung minsan binibigyan ng lakas ng Panginoon upang mawala tayo at hanapin siya ulit. So lahat ng ginagawa natin, lahat ng hinggil sa atin, alam at kilala ng Diyos. At dahil alam at kilala ng Diyos, maniwala po kayo, mahal tayo ng Diyos. Umuwi po ako noong nakaraang araw. Sa kailing morning, sinundo po ako ng Council of Elders natin dahil nag-graduate na po ako. So tapos na po, hindi ko na alam yan. Natapos na ng 1 years, nag-aaral sa Tagaytay, at nag-graduate po. So, hindi po. Kasi naawa sa akin, dahil ako pinakamatanda sa aming mga klase ko, below 30. Ako po, 54 na. Sabi nila, 54 nito, nag-aaral pa. Sige, basta na natin. Sige, para makakawa anyway. So, natapos po, and then, pag-uwi ko po, dahil nalang po bakasyon na makakasama ko po kayo. First time kong lumabas ko sa misa kahapon, kahit lagi ko sinasabi ko sa inyo, kahit paminsan-minsan nakakauwi naman, yung feeling na nangyayabang ko sa akin kahapon, pag-uwi ko, wala ko nangitiwa ng simulang ng seven of that ng umago ko, parang na-miss ko po kami lahat. Ito po yun mo, parang dahil umuwi na ako tumutuwa ako, dahil na-miss ko kayo lahat. Alam mo niyo kung naghahanap tayo ng makataong larawan ng Panginoon. Iba po ang Diyos, Espiritu siya, hindi siya tulad sa akin. Pero kung naghahanap po kayo ng makataong pwedeng papaano ilarawan bilang tao ang Diyos, yun po para sa akin ang pinakamalaki. Na ang Diyos, dahil siya ang naglalang sa atin, dahil siya ang lumikha sa atin, at mula nung nilikha na tayo, nung nagkasala po ng magulang natin, nalayo na tayo sa Kanya, at naiwan dito sa mundo, miss na miss po tayo ng Diyos. Miss na miss po tayo ng Diyos, at gusto ng Diyos na yakapin tayo. Pero Espiritu siya, hindi niya magagawa yun. So kung nag-isip po siya ng paraan, paano niya completely humanly, mayakap niya tayo, at ang naisip ng paraan, ang kanyang anak ay magiging tao upang sa pamamagitan ng anak niya na naging tao, makita niya tayo at mayakap niya tayo. Dahil miss na miss niya tayo. At bakit nami-miss niya tayo? Dahil kilala niya tayo. At dahil kilala niya tayo, mahal na mahal po tayo ng Diyos. Kung titignan mo niya isasamaris ang kwento ng Diyos sa Biblia, ay mabawal na rin po inyong ang Biblia. Yun lang ang sinasabi. Na dahil kilala tayo ng Diyos, namimiss na tayo. At namimiss na tayo dahil mahal na mahal tayo ng Diyos. Siya nagsimula ng lahat ng kwento ng lahat. At maniwala po kayo, dalhin yun at dalhin yun na pag sa buhay ko
mahal kayo, mahal ako, mahal tayo lahat ng Diyos. Amen? Ikalawa, yung kwento naman na kung titignan ko ninyo yung huling bahagi ng Ebanghelyo, a voice cried out in the wilderness, sabi ni John, prepare the way of the Lord. Panagan ang mga matataas na bundok, bigyan ng takpan ang mga hukay, ituwid ang mga baluktot na daan, at gawing mapino ang mga gagaspang na daan. Ito naman po ang kwento natin. Ito po yung kwento ng buhay natin. At yung buhay natin, puno-puno po ng kataasan na gabundok ang taas. Puno-puno ng mga problema, parang buhay ang lalim. Puno-puno ng baluktot na paraan. Puno-puno ng magaspang na pamumuhay. Ito po yung mga kwento natin. Kung tinignan po yung mga kwento natin, maaaring nagkakaiba ng detalye. Pero pareho lang po yung mga kwento natin. Gano'ng kataas minsan ang kain natin, gano'ng kalalim para buhay ang mga problema natin, gano'ng kabaluktot yung mga daan natin, gano'ng kagaspang ang bumuhay natin. Ito po lahat ang kwento natin. Pareho po yung mga kwento natin. Kahapon po nag-visa ko para sa isang patay. Namatay po yung lalaki. And then after the mass, nag-iusap po yung asawa niya, yung babae, na magsalita na po. So, nung una po, hindi, ano niya magsalita, pero banda mo yung sa kanya siguro, puno-puno po ng emosyon ng puso niya. So, hindi rin po na-invite at nagsalita siya. At nabigla po ako sa sinabi niya. First time ako makarinig ng gano'n na pasasalamat. At pagpapanin po niya, kung makakapagkaman, kinukwento ko niya. Sabi po niya, alam po ninyo, ang samahan namin mag-asawa, na yumawa ko asawa, hindi naman po lahat maganda. Alam mo ninyo, mas madalas sa araw-araw na ginawa ng Diyos, lagi kami nag-aaway. Yung mga anak ko na, talagang yung mga anak ko, pati mga kapatid ko, kahit ako, di ba ako, nasasabihin ko, araw-araw po kami nag-aaway. At yung mga pangarap ko sa buhay, hindi po niya maibigay. So ako na mismo naganap. At kung nakita ko po, lahat ibibigay ko sa kanya. At pagkatapos kong ibibigay sa kanya lahat, namatay siya. At kulang pa yun. Pero alam ko niya, sabi niya, dahil araw-araw kami nag-aaway, yung pag-aaway po namin yun, lalo kami naging malapit sa isa't isa. Kaya hanggang ngayon po, hindi ko matangkap. At sabi po, yun, ganun din yung mga kwento ng buhay natin. Ipag-away sa pamilya, mga matataas na pride natin, sabi ko nga, mga malalalim na hukay ng problema natin. And these stories, ito po ang mga dinadala natin kay Lord. Ito po ang inaari natin kay Lord, binagdasal tayo, at nagsisimba tayo. Ang mga kwento ito, at lahat po tayo yung mga kwentong ganito, na gustong patagan ng Panginoon, na gustong ituwid ng Panginoon. Okay? So ito po yung kwento natin. Nadinig natin yung kwento ng Diyos, ngayon paano po natin pag-iisahin? Sa gitnang bahagi po ng Ebanghelyo, sabi ni San Lucas, John went through the whole region, proclaiming the baptism of repentance. He is like one, a voice crying in the wilderness. Para siya isang tinig, isang boses na sumisigaw sa ilangan. So, paano po pagsamahan ang kwento ng Diyos at ang kwento natin sa pamamagitan ng isang boses na sumisigaw?